Hey guys, it's your Tagal Mary and welcome back to my channel. For today's video guys, pag-uusapan natin yung bagong speaker ng Huawei. If you guys didn't know, sobrang bihira ko lang talagang mag-review ng mga speaker. It's not really my forte and alam niyo naman ako, I'm more into smartphones, tablets, and konting laptops. Pero kung ang speaker naman ay promising, worth it i-recommend para sa inyo, and you really get the money that you paid for, then why not, diba? So here we have the Huawei Sound X. Yes guys, ganito lang yung size niya, ganito lang siya kaliit. Ito lang po yung pinadala, so unbox na natin. Look lang, ito na yung mismong speaker. Yes, dalawa yung box niya. Yes, ayan siya guys. Oh, medyo mabigat ah, yung box. I think yung box yung bigat. This is the Huawei Sound X, co-engineered with Devialet! It's Devialet. Nung una ko siyang natanggap, ang sabi ko, wow, co-engineered with Devialet. Tapos, upon researching and nung kinarek na ako ni Kuya Nyo Jason, it's Devialet daw. So, etong smaller box na to, nandito yung mga cord niya, yung mga accessories na iba, tapos ito yung mismong speaker. So, let us first unbox this. Kasi medyo marami siyang mga kung ano-ano para alam nyo kung ano yung makukuha nyo doon sa binayaran nyo. So, ito guys, meron tayong quick start guide, meron tayong warranty card, and may mga cord. Medyo madami at iba-ibang klase, no? So, buksan natin. So, meron tayong tatlong klase ng cord, guys. I think yung mga ganito, depende kung saang country ka, no? Kung ano yung mga ginagamit na socket. Ito yung pinaka-basic and madalas na ginagamit natin dito sa Philippines. At ito naman yung dalawa. So, itatabi ko na to because I'll definitely use this more. Wala nang iba, guys. Ayun lang yung laman nitong box na to. Yung tatlong klase ng kanyang charging cable. So, ito na siya guys. Medyo may kabigatan, ano? So, ipupula mo lang siya pataas para ma-reveal yung speaker. Yan! Nice! So, kaya pala siya mabigat guys, ano? Meron siyang mold doon sa loob na nakahulma para doon sa mismong speaker. Para alam niyo yun, safe na safe yung speaker natin. So, ito palang natakip, mabigat na. We also have the speaker itself. Ito siya guys. O, diba? Ang cute niya. And nasa parang protective cloth siya. Mamaya, makikita niyo yan. So, bukod doon sa speaker, guys, meron pa siyang box. Ayan. So, ilabas natin. At tignan natin kung ano yung iba pa niyang kasama. Ayan, guys. Ito yung kanyang pinaka-power adapter. And a microfiber cloth. In fairness, ha. May branding din siya ng Huawei. And magandang klaseng microfiber cloth siya. O, diba? Pati yung Thailand ni-review natin. So, what is Devialet? What is so special about it? Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Devialet kasi it's a really premium brand. They make amazing quality speakers, as in legit amazing quality talaga. At talagang mamahalin sila. If you will do your research sa YouTube at ilalagay nyo yung mga Devialet speakers, sobrang mamahal nila. It could reach up to $3,000 guys. And in-unbox nga yun, ni Unbox Therapy, yung super premium speaker na color white. So, when I heard na may bagong speaker si Huawei that is co-engineered with Devialet, nagulat ako nung nalaman ko na 19,990 pesos lang siya. Disclaimer lang guys, hindi po ako namumurahan sa 19,990 pesos. But, pag co-engineered with Devialet talaga guys, usually mahal yung mga ganyang klase ng speakers. So, yung 19,990 pesos, mura na yun. Actually, pwede rin kayong pumunta sa Lazada, i-type nyo yung Devialet. Ang lalabas, iba't ibang klase ng speakers at ang actually, ang mga prices is around 200,000 to 50,000. Yes po, ganun sila kamamahal. So, ayun na nga guys, itong Huawei Sound X is protected by a mesh cloth. Parang bag siya to protect it from, alam niyo yun, dust, scratches, at kung ano-ano pa. Kasi syempre, hindi naman din ganun kamura itong speaker na to. Dapat talaga natin siyang protektahan. At meron din pala siyang Huawei branding doon sa pinaka-harapan if you guys are seeing it. Ayan siya. So, ayan guys, since natanggalan natin yung kanyang pinaka-protective cover, nakikita nyo na siya ng mas maayos. It's a cylindrical two-stage design. And yes guys, meron siyang parang seamless mesh fabric dito sa ilalim. So, meron siyang dalawang classy ng texture. And take note guys, itong mesh fabric nyo sa ilalim ay peel and stain resistant. So you don't have to worry guys kasi nga baka isipin nyo pasukin ng kung ano-anong klase ng dumi. First impressions guys, actually yung kulay na to ay tinatawag na Starry Night. According to Huawei, it's a very classy premium look para sa akin. Sa ibabaw guys, meron siyang 12 RGB tricolor lights, laser carved. So meron po siyang silent mode, volume adjustments, and yung multifunction mode. Tapos kung mapapansin nyo guys, no, meron siyang dalawang cutout sa magkabilaan. Ito, tapos itong sa kabila. Nandito yung dual 3.5-inch dust-proof subwoofers na kung saan siya yung nabibigay sa atin ng deep, strong bass. To the point na parang yung feeling na nasa concert ka, yung talagang ramdam na ramdam mo, damang-dama mo. Pero disclaimer lang po ha, hindi po sponsored itong video na to. Sinishare ko lang yung naging experience ko dito sa Huawei Sound X. Sa mga hindi pa nakakaalam, sa mga ibang speakers, usually yung subwoofer nun, either pababa, nasa likod, nasa ibabaw, or bibili ka ng isang dedicated subwoofer para mas maganda nga yung bass. But dahil nga dun sa push-push woofers na in-engineered ng Devialet, mas pronounce ang bass at mas bone shattering. And according to Huawei guys ha, yung Huawei Sound X daw, they can blow off candle. So itry natin yan. Makikita niyo yan sa B-roll natin ngayon. At maglalagay din ako guys ng cup of water dito sa ibabaw para habang tumutunog siya, makita niyo na hindi masyadong gumagalaw yung tubig. Kahit na gaano pa kalakas yung music natin, the unit itself and yung water nga na pinatong ko sa kanya sa ibabaw, hindi siya talaga gagalaw. Also guys, itong Huawei Sound X, it will deliver 360 degrees surround sound together with the 6 1.5-inch full frequency speakers. Now, the question is, Mary, gaano ba kaganda yung sound quality ng Huawei Sound X? Siyempre, yun yung pinaka-inaabangan nyo. Unahin muna natin i-pair yung smartphone natin dito. Tuturo ko sa inyo kung paano natin siya gagawin. Tapos, makikinig na tayo sa music. So, meron akong Huawei P40 Pro Plus dito, guys. Kahit anong Huawei devices, pwede nyong gamitin dito sa Huawei Sound X. Mamaya, sasabihin ko rin sa inyo kung pwede rin ba yung other smartphones kahit hindi Huawei. All you have to do guys is to make sure na yung NFC nyo po ay naka-turn on. Ayan, katulad ng meron tayo sa Huawei P40 Pro Plus. Tapos, kung mapapansin nyo guys, ano, meron siyang NFC logo doon sa pinakaharapan niya. It's very small, very subtle, pero madali nyo namang makakita. So, since naka-turn on na nga yung NFC natin dito sa phone, itatap lang natin siya. And it's automatically connected. So, once na tinap na natin yung device, ito yung unang-unang lalabas. All we have to do is, of course, i-click natin yung connect. It's already connecting, guys. Ayan, sobrang bilis. So, once na tumunog na yun at narinig nyo yun, automatically, pwede na tayo mag-play ng music. So, grabe. Ang bilis lang, very seamless yung pagko-connect natin. Kasi nga, diba, via NFC lang, itatap lang natin. Now, let's play some music. Punta muna tayo sa YouTube, guys. At doon tayo sa mga no copyright para sayang naman, diba? So, ito doon natin yung volume from the phone. Also, I would like to add sa controls, no? Habang nagpe-play kayo ng music at halimbawa gusto nyo nang i-pause yung music, all you have to do is i-tap nyo lang yung ibabaw, tapos automatically magpo-pause or magsa-stop na yung music nyo. Okay, pause na. O, diba? Automatically nag-pause yung music. If you want to play it again, gawin mo lang ulit yun. Huwag mo katawin. Tama naman ah. Hindi kaya. Hindi game buzz. Oo, tingnan mo. Hindi naman malakas ah. So yes guys, isa sa pinaka-favorite ko is yung kanyang one-touch function nga, the Huawei Share, wherein all you have to do is i-turn on nyo lang yung NFC ng phone nyo and you're good to go. Now, mag-play naman tayo guys ng video ko sa YouTube para naman alam nyo yung sound quality nyo kapag conversational na. Like for example guys, you are watching YouTube videos, Netflix, ganyan. Yes guys, for today's video, we will be unboxing and I'll be giving my first impressions the Huawei Nova 7 5G. So, guys, na anyway, paano naman Mary kung hindi kami naka Huawei smartphone like ibang brand yung ginagamit niyo na phone? Pwede pa rin naman. pwede nyo siyang i-connect dito sa Huawei Sound X. All you have to do guys is i-download nyo yung Huawei AI Life. Tapos, ayun, okay na kayo. For the price guys of the Huawei Sound X, ito nga siya. Ang presyo niya po ay 19,990 pesos. Ilalagay ko na lang yung mga link niya sa baba. So, here's my 2 cents, guys. Alam kong iniisip nyo ngayon, Mary, ang mahal naman yan. It's 19,990 pesos. I can already buy a smartphone with that amount. Well, I know, guys, a speaker, this price, hindi naman siya priority at hindi siya part ng needs natin. Pero if you are this type of person na audiophile talaga, at alam nyo yun, you spend thousands and thousands of pesos just to hear a really good audio for speakers na hindi naman kayang ibigay sa inyo. Tapos, co-engineered pa with Devialet. Again, ulitin ko guys, ang mga Devialet speakers, kung makahanap nyo yan sa internet ngayon, even in Lazada, sobrang mamahal nila. Honestly, yung cons lang na nakikita ko sa kanya ay unang-una mabigat siya. Yes guys, may kabigatan talaga itong Huawei Sound X. But then again, kung iisipin nyo, it is a home speaker. It is not designed to move around, to bring wherever you wanna go, like beach, ganyan. Kasi nga, wala naman din siyang hawakan. So, it's perfect for your studio, for your room, for your living room. Isa pa guys, siguro kung may white ito, no? Or meron siyang pagka, alam niyo yun, touch of gold. White and gold, napakaganda lalo nito. Anyway, kayo guys, ano bang masasabi nyo dito sa Huawei Sound X? Let me know! Again, it's your Tagal Mary and see you on my next video. Bye guys!